Yo! Yan, papawis. Saglit ah. Hi po! Mega love shoutout. Sino yun? Kois. Tama po ba? Hello po. Mega love shoutout po sa'yo. Ay, sorry. Magkamuka. Joke. Magkamuka. Sino mo magkamuka? Mega love shoutout po sa'yo. Salamat po sa patamsak mo. Magkamuka kami. Harap tayo ng background music. Di ba kapatid mo si Kilay? Opo. Kapatid ko po. Kuya ko po. Kuya ko po yun eh. Kamukha ko po ba? Saglit, lalagyan ko lang ng harang yung aking live stream. Naluluwa ako, shit. Salamat po. Ikaw ang kauna-unahang aking bisita for today. And thumbs up, diba? Kakatapos lang natin nagpapawis kunwari sa labas. Kasi mamaya pa yung luto. So mag-live muna tayo. Okay, sige. Hindi ko naman inaangkin. Iyon na lang ko. Hindi! Grabe siya. Oy! Sige lang, tambayan kita. Oy, thank you po. Thank you so much. Pa-share na rin ako. Humirit pa. Pinapatawa lang kita para good vibes. Yes, tama po yan. Good vibes lang tayo. Bawal ang masungit. Bawal ang pangit. Di ba? Lagyan ko lang po ng harang ha. Saglit, tatayo ako. Kasi, nasa taas yung aking lapi. Yan! Kaya pa tayo para maglaro tayo Pinaghenyo. Hulaan ang naiiba. Baka naman, hulaan ang naiiba. Bakit mahina yung ilaw ko? Yan. Yan. Okay. 'Di ba? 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 'Di
Magpapalaro ako. Pinoy Henyo. Ako na iba. Aileen ako. Oo nga, naiiba. Wala pa akong harang. Wala po. Ang galing ko yung Bluetooth ito. Kasi nasa kanya yung mamaya yata yung premiere ko eh. Hindi ko rin alam eh, no? May premiere ka? Ano mo, ibaba mo po. Bakit ayaw? Mag-share lang ako. Yun, naharang na ako. Busy yata si kuya ngayon. Ay, hindi. Friday pala. Off niya today. Lagyan muna natin ng ano. Padisko. Padisko light. Ay, hindi pala. Tapos bukas pa pala yung premiere ko. Yan, nag-collab siya sa 3 million may house. Oh my God. Papalaro tayo. Dali. Pa-share ako. Pinahen niya. Yan, si Nightbot lang bisita ko. Tsaka si Kois. Dami naka-live.
Gusto kong kumanta. Kaso ayoko na nakikita niyo ako. Joke. Tatakpan ko muna yung camera. Hi, Monkey Girls Explorer! Mega love shoutout sa'yo. Kamusta, Sisi? Shoutout! Shoutout everyone. Yan, si Monkey Girl is nandito rin po siya sa Hong Kong. At siya po ay mahilig mag-hiking. Sleep lang, be. Sleep ka? Oo, masarap kung matulog, no? Kasi maulan. Kumusta ang love life? Oh, love life ang tinanong. Pasilip guys, iwan bakas yan. Yan po si Monkey Girls, nandito po siya sa Hong Kong. Ipin natin. Guys, po si Monkey Girls, baka hindi mo padikit. Yan. Ang aking sisi. Ipin natin. Monkey, baka yung premiere ko. Pa-thumbs up naman ako. Bago natin ipin yung iyong bahay. Diba? Guys, balikan ko kayo yan. Babalikan niya po kayo talaga kasi magaling po yung maglakbay. Kaya po, Monkey Girls. Peace. No problem. Thank you so much. Yan, ipipin ko yung iyong bahay. Sisi. Salamat sa iyong pagdalaw. Sleep ka lang dyan. Sleep well, baka pagod ko. Papatulogin ko kayo ng aking kanta. Tatry ko lang. Ay, mali. God bless everyone. Yan. Then times ako, sleep. Ano ba? Sige, thank you so much, Sisi. Yan. Pinin ko na yung bahay mo. Sige, sleep ka muna dyan. Mwah! Walang maisda host. Oo. Kasi marami ng Pumunta ka, makipagdikitan. Doon sa mga nagpapaangat yun. Marami. Doon sila sa mga nagpapaangat eh. Tayo wala. Lang, tamang tambay, ganon. Silip-silip, hindi slip. Ano ba? Akala ko slip ka. Yan, ganda tayo. Nalito ako sa'yo. Sana all my time para sa LS. Oo, wala sila. So, 1 hour lang ako. Tapos, mamaya luto na ulit. Kanina sana umaga pa kaso natulog ako. Lumabas sila maaga. Tapos natulog ulit ako. Oh, ba't nawala yung jacket ni Kois? Tamsak na din, harang. Yan. Iba na naman to, no. Sige, lagyan natin. Yan. Thank you. Try natin Hi, Lily! Mega love shout sa'yo. Harang-harang. Thank you so much sa paharang naman. Yan. Mega love shoutout sa'yo, Lily. O, diba? Lahat na papasok, ma-shoutout. Yan. Si Kois Bro, Kois Boo. Ang hirap na mabigkasin. Lalo si Brioden. Brioden. O, diba? Nabigkas ko na, Brioden. Alam niyo ba yung kantang to?
Bini, bini, hi. Alam mo ba kung paano nahulog sa'yo? Yan, host, may premiere ako. Baka naman. Sige, puntahan natin. Puntahan. Di mo sinasabi. Unahan kita. Sige. Sige, andito na ako, kuya. Kois pala, Kois. Yan. Nagla-live ka rin ba? Yan, nandito na ako. Dikit na rin to sa'yo, Kapugi naman pala, oh. Ito na lang, haha, Kois bo. God bless. Yan, God bless. Nak, duty ako. Ingat po, ingat. Pusong ligaw. Tamsakdan kapatid. Hello, pusong ligaw. I can't stop loving you. Mega love shoutout sa inyo lahat. Tamsakdan kapatid. Thank you so much. Yung nakapin, baka hindi nyo pa siya kadikit. Dikitan nyo na yan kasi yan ay nandito sa Hong Kong. Tamsak ko mga alagad ko. Wait, habang break time. Thank you, guys. Thank you po. Assert, hello, Assert Mucha. Mega love shoutout kay Assert Mucha. Hello, Tol. Hi, Tol. Mega love shoutout, Tol. Kamusta, Tol? Yun may premiere kayo o naka-set up na live stream. Sige, yan na natin yan. Tamsakan natin. Tamsakdan kapatid. Makulit na diwata. Yan. Thank you so much. Mega love shoutout sa'yo. Nabubulol pa si Osa. Yan. Thank you so much sa inyong lahat. Tamsak ko na rin yung yung isa ko kay Kois. Yan, baka di nyo pakadikit yung nakapin. Assert. Di mo pakadikit yung nakapin. Si Monkey Girls, joke. busy? Kanino ka naman busy? Siguro kakapansit kanton mo yan. Kois Bo 2.0. Yun. Dinakit na naman ni Kois. Thank you po. Ingat po dyan sa work, Kilala ka ni Night po to, Kois. Salamat sa patamsak mo. Oh. Diba? Busy ka to, Sana all busy, busy rin ako, Alam mo ba? Busy rin ako. Alam mo ba yun? Busy rin ako. Pare-pare tayong busy. Kaya ka nag-live ako, O, diba? Chart lang yan. Baba niyo yung nyo, baka may premiere kayo. Sa ilang ako, tamsakdan kapatid. Yes, thank you so much. Sa ilang ako, mega love shoutout sa'yo. Thank you so much sa mga tamsak nyo. Kahit tamsak lang, okay na ako. Dahil hindi nyo ako iniwan. Woo! Parang TikTok lang. John, John Tino. Tama ba yung pag-course ko? Bagong dikit, tamsak Kois mo. Yuy, si kuya rin pala yan, si Kois. Sailing? Wow, nagsisailing ka, Tol? Sana all, nagsisail. Ako rin nagsisail ako. Alam mo kung anong sinisail ko? Wala mo. Heart 81PH. Yan, mega love shoutout sa'yo, host. Yan, bibigyan kita ng jacket. Dikitan yung nakapin at kapalitan rin natin yung premiere ni Kois. Baka naman, mapatangsakan lahat yan. Palit-palitan para diba? Bigayan tayo. KB Maybu, tamsak bagong dikit. Uy, ang daming dinikit ni Kois. Thank you po. Ate Rinel, mega love shoutout sa'yo. Tamsak dan kapatid. Thank you po. Thank you. Sir, makeup tol. Order na ako. Sige, hindi ko natitignan, ha. Yung pangkilay, ha. Order ako. Kailan meet up? Magkano ba? Mura lang, ha. Work today, kapatid, daan. Thank you po, Ate Rinel. Ingat po sa trabaho. Yan, si Kois Bu, yan. Inano naman niya. Kois, kapatid Rinel, sabi ni Kois. Bigyan na natin ng mga jacket niya, mga alagad ni Kois. Para pag nandiyan na siya is automatic, di ba?
Thank you po sa patamsak. Thank you so much. Ayan, tumamsak ng alagad ko. Thank you, ate. Ano, tawan-tawa, tol? Oo nga, order nga ako yung pangkilay kulay brown. May binili na ako kaso dahil nandito ka sa live ko, o-order ako sa'yo. Ay, wag na yung brown. Black naman pala. Black na pangkilay Kahit black na yung kilay ko. May binili na akong brown sa Sasay. So, black na lang. Mura lang Yan, Kuya Kois, thank you so much Monkey, Ate Renel, Tol, sa inyong pagdalaw, patamsak. Mag-ingat po kayong lahat. Okay na po, kahit busy kayo, dumalaw kayo sa akin. Thank you po sa inyong lahat. Pang 1 hour lang po ako kasi alam niyo na, kailangan natin magluto ng dinner. Yan, baby ni Boo. Yan, tamsak dikit na din. Thank you po. Ang lakas ko naman sa'yo, Kois. Dahil dyan, meron kang flying kiss. Mwah! Tambay ko lang to. Dalawa. While at work. Oy, thank you po. More blessings. Ate Renel, ingat ka dyan. Tol, nagluluto ka na ba? Masyado kang busy. Huwag kang magpapaka-busy. Relax. Relax lang. Basta yung order ko sabi mo kung kailan meet up. Utol ka ni Kilay. Siyempre, support. Yes, thank you. Utol ko yun Utol ko yun Hello, may kalab shoutout po. Lizelle Vlog. Tama po ba yung pagbigkas ko? Yan, bigyan po kita ng jacket. Yan, ayaw mabigyan. Shit. Yan, thank you po sa yung patamsak dyan. Yan, meron ka na pong jacket. Yan, meron po siyang binaba. Puntahan natin. Baka po yung nakapin din yung padikit. Magbakas lang po kayo. Tapos may ipipin po kung Premier ni Kois. Ano lang natin, tamsakan lang din natin. Bigay-bigayan lang tayo ng tamsak. Kaya puntahan ko yung binaba mo. Diesel Vlog. Ay, baby ka pa, be. Dikit ko na itong dalawa ko sa'yo, ha? Nandito na ako. Yan. Yan, di kita mo yung nakapin muna. Magbakas ka doon. #JendyVlog. Babalik yan sa'yo. Marami rin yang alagad. Tapos si Kuya Kois, ipipin ko pagkatapos dyan. Para makatulong din sa'yo kung hindi mo padikit. Buhay of OFW Part 2. Yan tayo OFW Mamaya ako ipipin yan sa'yo, ha? Tamsakan muna natin yung kay Kuya Kois. Didikit ko na rin tong isa sa'yo. Di na ako magbabakas, ha? Diesel Vlog. Ano pangalan? Diesel Vlog. Diesel Vlog. Yan. May ibababa akong bahay. Magbakas ka lang. #JendyVlog. Ang kuya ko, sila Ate Renel, si Marvelous. Yan, dinikit ko na ito sa'yo, ha? Dalawa dinikit ko sa'yo. Okay na rin to. Tinamsak ko na rin to, Kuya Koy, sa'yo. Oops. Yung ating ring light. Alam niyo ba yung ring light ko? Bigay ko ni amo ko. Saglit. Okay na? Dinikit ko na sa'yo, ha? Si Kuya Kois, may premiere. Nasaan na yun, Kuya Kois? Hindi ko na makita. Kuya Kois, pabiba yung Kenira Vlog. Mega love shoutout po sa'yo, Harang. Salamat po sa harang, paharang.
Dan po sa nakapin, full pack yan. Thank you so much, Little Vlog. May premiere din ako, baka naman. Puntahan mo na lang ako, ha? Ano to? Ha, Hang ni Lorena. Tama ba yung pagbasa ko? Tusok na sis. Thank you po. Thank you po. Magpapalaro ako pag nakabot tayo ng 10, ha? May, Gcash. Kuya ko, hindi ko na makita yung mo, binaba mo kanina. Ayun, nakita ko na. Yan, patamsak dun sa Kuya Kois. Tsaka bago natin ipin yung bahay ni Lizelle Vlog kasi baby pa yung kanyang bahay. Yan. Pa-share ako para makapaglaro tayo. Dali. Gusto niyo ba maglaro? Laro-laro tayo ng Pinoy Henyo. Madali lang to. 20 pesos. Gcash. Oh. 20-20 lang tayo. Wala pang sahod. 5-20. Para 100. Puso. Papawis yung ilong ko. Tignan niya. Tumatakbo sa kung mahal mo na rin ba ako, isayaw mo ako. Hello Adeline, may galap shoutout sa'yo Sisi. Tamsak, thank you so much sa patamsak mo. Dan po sa Kois Boo. Yan. Mag-ano ka lang, magbakas ka lang. Break time niya lang kasi. So, tinatambay niya lang yung dalawa niya dyan. Magbakas ka lang, hashtag #JenDeVlog. Pabalikan ka niya, no? Diba? I-ano pa niya sa yung mga alagad niya, o, diba? Makadagdag din. Pagkatapos yan, ipipin ko yun sa'yo. Then, magbababa ako ng bahay ng aking brother. Baka di mo pa dikit. Yan. Adeline, see you. Thank you, Sisi. May premiere yata si brother. Tsaka may nakapin na rin yata si Marvelous. May premiere si kuya. Ang dami yung premiere. Hindi ako marunong magpin ng marami. Bolo siya dyan. Isa lang. Isa lang ibababa ko. Magbakas ka lang dito ha. Lizelle Vlog. Ano to? Kuya ko to. Hashtag #JenDeVlog lang. Yan. Lahat na ibababa ko. Mag-hashtag ka lang. Si Renel. Ate Renel. Baka may nakapin na rin si Ate Renel. Dan Pulpak sa nakapin host. Yan. Thank you so much. Hindi mo pa yan dikit? Si Kuya Kois? Sige, mag-hashtag lang po kayo #JenDeVlog. Walang na premiere ni ate. Ni Ate Renel. Dali maghanap tayo ng ni ate. Ito. New intro ni Ate Renel. Hindi pa host. Hihinaw lang yan. Mag-hashtag ka lang ha. Babalikan ka niya. Naka-duty daw siya eh. Tapos naka-BG lang yung dalawa sa akin. Lizelle, dikitan mo yung mga nandyan. Ay, Dilin, magbaba ka. May bago tayo. Baby pa siya, si Lizelle. Mamaya ipipin natin siya. Baka madagdagan natin siya ng maka 200 siya, di ba? O, naka-grade 2 na siya. Magbaba ka, Dilin, ng bahay mo. Yan, Lizelle, yung binababa ko. Dikitan mo lang yan. Mag-hashtag #JenDeVlog ka. Babalik sa'yo yan, mga yan. Kasi mga nasa work. Mga legit yan. Dilin, magbaba ka ng bahay mo. May bago tayong baby. Baka mapag-graduate natin ng 200. Grade 2 pala.
Dan Mr. Kilay. Yan, si Kinira. Kinira. Yan. Tingnan ko yung bahay mo. Magbakas lang po kayo ha. Salamat po. Hashtag GenDVlog. Kinira. Kinira, nandito na ako. Ma'am Kinira, meron ka ng ano? Nandito ako. Meron ka na pong ano? Oras ng almusal. Candy Vlog, dan po. Thank you so much, Lizelle. Yan, nandito ako kay Ma'am Kinira. Nasaan ka po, Ma'am Kinira? Morning ka na po, Ma'am Kinira. I-ads ka na na. Kunwari 261. No, Ma'am Kinira. Pero ano, malaki yan, no? Aba, na-prank mo ako dun, ha? Yan, Ma'am Kinira. Didikit ko na po yung dalawa ko sa'yo. Thank you po, Ma'am Kinira, sa pagdalo. Thank you po sa patamsak mo. Ingat po dyan lagi. Baby pa ako, bakit po may ads ka, no? Nakalagay ito ano eh. Tapos ano. Yan, dinikit ko na po sa'yo. Gulat nga ako, bakit may ads? Talaga? Oh, may ads. May ads nga. May ads ka nga. Baka na-prank mo si Lolo. Subscribe. 259 pa lang ako. Talaga ba? Bakit may ads ka? No? Congratulations! Yan, pero yung nakapin, pabakas na lang ako, hashtag ha. Tapos, ano na natin, isundo natin si Lizelle Vlog. Tapos isusunod po kay Ma'am Kinira, ha? Thank you po. Ang galing, no? This is Remix Avenue. Eh, si Kuya ko is nasa duty po yan. Tawan-tawa rin ako. May ads ko na. Kinira nandiyan, ano ba? Lizelle, nandiyan ka pa? Magbaba ka na ba? Nagsusok. Dan po, Kinira Vlog, full pack yan. Tapos na rin po sa'yo, kay Ma'am Kinira, si Lizelle Vlog. Lizelle, ano, magbaba ka ng bahay mo? Nakakalahating oras na tayo. Kalahating oras na lang is mag-i-edit po ako. Yan. Thank you so much sa inyong lahat. Ang ingat tayo ha. Lockdown na naman sa Pilipinas. Pagbaba ka ng bahay mo nga, Lizelle, ipipin ko na rin. Kuya Koys, nandiyan ka pa. Ingat ka po sa work. Tapos, i-ano natin si Ma'am Kinira. Ipin ulit natin. Yung mga binababa ko, magbakas lang kayo ha. Babalik sa inyo yung mga yan. Nagla-live din yung mga gabi. Pero sa quiet si Ma'am Kinira, late na.
Ay, sa California yata si ano eh. Si Ate Renee. Ay, California ba? Yan, pining ko na si Lizelle. 10 minutes tayo, ha? Para ano, walang lamangan. Dan si Marvelous. Dan, thank you so much. Kinira, mag-ano lang po, mag-hashtag Vlog. Babalik po yan sila sa inyo. Marvelous Vlog, Dan po. Yan. Basta hashtag lang po. Bakas-bakas kayo, ha. Salamat po sa mga dumidikit sa kanila. Magbabalik po yung mga yan. Ganon din po kasi yung ano, yung mga ano, mga busy kasi sila nasa work. Lalo na po ang aking brother. Sino pa ba ibababa? Pinababa kasi ni... Mag-type nga kayo ng ganda ko. Ibababa ni Nightbot eh. Yung dikit-dikit. Yung mga bahay nyo. Ganda ko. Kinira, salamat po sa paharang mo. Butchok. Si Kuya Butchok. Butchok. Nandiyan pa si Kuya Koy. Hello, Kuya Koy. Thank you so much, Kuya. Ingat po sa work, ha. Ingat. Yung mga binababa ni Nightbot, tikitan nyo po yung mga yan at sa mga legit po. Magbakas lang po kayo ng hashtag Vlog. Babalikan po nila kayong lahat. Kasi matagal ko na mga friend yung mga yan. Yan, nandiyan pa si Kuya Koys. Kuya Koys, may dumikit sa'yo. Nagbakas na lang sila. Yan, taga-kuha. Si Ma'am Kinira, tsaka si Lizelle Vlog. Ay, nakapin po. Mamaya, ipipin ko naman si Ma'am Kinira. Yan. Naka 10 minutes na si Lizelle. Ma'am Kinira, magbaba ka po ng bahay mo. 24 minutes na lang tayo. Mag-end na rin ako at lutuan time. Yan, si Ate Evie Travel Vlog. Yan po ay nasa Taiwan. Si Ate MJ is nandito sa Hong Kong. Mga binababa ni Nightbot, magbakas lang kayo ng hashtag Vlog. Babalik sa inyong lahat yan. Didikit pa nila yung mga yung alagad nila. And mega love shoutout sa 4 million in my house. Ang dami. Dan Lizelle Vlog, sabi ni Kinira. Yan. Thank you so much, Ma'am Kinira. Ma'am Kinira, magbaba ka ng bahay mo. Ipipin ko na rin po yung sayo. At tapos na si Lizelle. Tapos, kung di kayo nakapin, magbaba lang kayo ng bahay nyo, di ba? Malay, may pumasok na bisita sa atin, di ba? Kapit lang. Biglang may darating, oh. Nung nag-live ako, si
Basta merong malaki na yung bahay, nagulat ako nandiyan siya sa akin. Nagulat talaga ako kasi alam ko ang mga pumapasyal is yung mga sekretary niya lang, eh. Ewan ko kung siya yun or iba. Nagulat ako nandiyan yun. Malaki bahay nun, eh. Yan, ipipin na natin ko Ma'am Kinira, Lizelle. Every 10 minutes tayo, ha? Tapos, mamaya, ipipin ko yung kay aking brother. Salamat, Toast. Always welcome, Ma'am Kinira. Congratulations, meron ka ng ads. Puntahan ko nga ulit. No. Meron ka na nga. Talaga ba? Kala ko pinaprank mo kami. Pinaprank mo kami, Ma'am Kiniro. Ma'am Kiniro vlog, hinay lang sa halakha, kapatid. Sabi ni Nightbot. Ay, wala nang ads, Ma'am Kinira. Bumalik ako yo. Lintik, meron ka pang nag-thumbs down dalawa. O, wala na siyang ads. Pero kanina meron. Lang, nagkamali siguro si Lolo. Nagkamali. Oo nga, nagkamali. Narinig niyo ba yung tugtog natin? Kuya Koy, salamat sa mga dinikit mo, ah. Grabe, mag-grade 2 na ako. Pag ako naka 3.5, ulit. Pag nakagraduate ako ngayon ng grade 2, entry ako. Charot! Yan, may kalab sa shoutout sa'yo, Charot. Charot! Thank you sa patusok mo dyan, Charot. Meron ka bang premiere? Pwede mong ibaba para rin natin, mapin natin mamaya. Yung nakapin, yan si Ma'am Kinira, nasa quiet yan, baka naman. At nandyan si Lizelle Vlog na grade 2, mag-grade 3 na siya. At baka naman pwede niyong dikit-dikitan, baka maging grade 2 na rin siya. Hello, Charot. Thank you so much, Charot. Yan, Ma'am Charot, si Lizelle Vlog. Baby pa po siya. Dikit-dikit na lang, dikit-dikit kayo para makatulong sa isa't isa. Baka mapag-graduate natin ng grade 2.
Okay, host, noted. Thank you so much, Charot. Kuya Kois, nandyan ka pa? Baba ka ulit, Kuya Kois, yung premiere mo, Kuya. Baka hindi mo pa, wala pang ano si Charot. Baka bago lang siya sa akin. Ten more minutes na lang kasi tayo. Pagluluto ako. Gluluto ako ng, ano, garlic fried rice, barbecue, tapos magtutortang talong ako. First time nila ipapatikim ko sa kanila yun. Tapos meron akong soup na tomato soup. With minced pork. Lockdown na naman sa Pilipinas. Mag-ingat kayo dyan. Kailangan may stock kayo lagi ah. Kasi 'di ba? Hirap mawala ng ano. Kaya mawawala tong ano na to. Virus. DJ Chona Sagaino Remix. Big Lift. Loud and clear music. Natok na ako tuloy.
Dito lang host. Hanggang matapos ka. Thank you po, Ma'am Kinira. Ma'am Kinira, paki-like yung ano ko, page ko para one time po ma-play po kita. Jendy Vlog din po sa FB. Baka makatulong po. Jendy Vlog sa FB po, yung page ko. Tapos po, sabihin mo lang po quiet para minsan po ma-play kita. Malaking pasok din yun sa WH po. Salamat po. Naghang pa ang phone. Ano oras dyan, Ma'am Kinira? Tanghali? Ay, umaga. Hi, Stream Delicious! Mega love shoutout sa'yo. Yan, thank you so much sa patamsak mo. Mwah! Bakit nalagi kasamang buhay? 11:35. Opo. Para ba yung Kuwait tsaka Saudi? Ang daming tanong no? Akala mo may planong pumunta dyan no? Kuwait dyan sana po ako pupunta no first time kong mag-abroad. Pero ayaw ng kuya ko. Kasi po, delikado pala daw. Pero depende naman yun. Same lang. Okay po. Gusto ko dyan noon. Yan, nandiyan pa si Rizal Vlog. Thank you so much, Sisi, sa pa-BG-BG mo bebe May iba pa ba akong bahay? Si Vergara Evangeline. Pero hindi yung LS ang ibababa natin sa kanya. Naka-LS kasi siya, naka-silent siya. Magbakas na lang kayo. Ididikit niya rin yung mga alagad niya yan. Love mo ba ako? Tamsak sis, I love you. Thank you so much, mag-love sa shoutout. Love mo ba ako? Diyosa! Hi! Mega love shoutout sa'yo. Hipag ko. Guilty, gising ka na. Yan, si Marvelous, maraming sa'yo, dumikit sa'yo, meron silang mga bakas. Yan, si Marvelous is nag-LS po yan. Pumunta kayo kasi pag hindi kayo pumunta, hindi kayo uutot ng sobra-sobra. Kasi pag pumunta kayo dyan is, napakasaya po niyan. Kulang na lang po, utot na lang kayo ng utot. Yan. Yan, magbaba kayo ng bahay niyo ulit. Nandiyan po si Marvelous, nasa Pilipinas po yan. Mabait po yan. Pumunta po kayo pag nag-LS. Ganun din yung nakapi ng aking brother, si Ate Renel. Yung mga binabako kung nagbakas kayo is manonotify kayo sa mga pag nag-live sila, manonotify kayo. Kaya huwag nyong kaligtaan i-ring the bell button. O, diba? I-ring the bell button nyo. Yan, si Kuya Kois. Kois Diyosa. Yan, sabi ni Kois.
Done na kay Marvelous. Yan. Thank you so much, Lizelle. Magbakas ka lang, ha? Magbaba ka ulit. Andyan na si Marvelous. Andyan sa Pinas yan. Diyosa ng Lupa. Back to. Sabi Nightboot. Ito si Vergara. Malapit na ako matapos. 3 more minutes na lang. Yes, thank you so much sa patamsak mo dyan. Matatapos na rin ako. Kagigising mo lang ba, ha? Gagalit na ako sa'yo. Like ka dumating. Joke lang. Akala mo kung sino magalit. Galit na ako sa'yo. Napapagod na ako. Sige na, hintayin kong mo lahat yung mga Diyosa mo. Marami pong alagad dyan, kaya dikitan niyo yan. Lalo pag nandun kayo sa LS niya, ididikit niya lahat ng alagad niya. Alam niyo ba kung ilan ang alagad niyan, ha? Ilan? 25. Oh, alam niyo magbilang ng ganon? 1, 2, 3. Oh, alam ko rin magbilang ng ganon. Di ba kasi may yung iba hindi mo rin magbilang ganon? 30 yata eh. Oh, 'di ba? Ang dami. Tapos yung kay brother ko pa, tapos kay Kuya Kois, kay Ate Renel. Oh, kailangan magbakas kayo lahat diyan para tapos i-ring the bell nyo para ma-notify kayo pag sila ay nag-LS. Yan. Payong lang naman. If you like it, 'di ba? Hindi naman po sa pilitan yan. Basta mag-ingat po kayo lagi kasi nandito pa rin si virus. Ano ba yan? Ingat yan, Diyosa. Ano na nga daw? Knockdown na sa Pinas daw. Ka na, mag-stock ka na ng pagkain mo. Baka magutom ka dyan. Wala kang power. Wala ka ng power. Yan, si Diyosa ng Kalawakan. Siya lahat yan. Kay Marvelous po lahat yan. Kaya ano pang ginagawa nyo? Ata, arat na. Opo, lahat lockdown. Oo nga. Kaya kailangan mo mag-stock. Na ka na ba? Na, tawag doon? Na-vaccine ka na ba? Di ba pag na-vaccine, pwede ka naman lumabas po. Tapos meron pa yung discounted pag may vaccine na. Kaya ingat lang, mag-stock ka na ng mga bagay-bagay na dapat i-stock mo dyan. Yan si Diyosa ng pag-ibig. Yan si Diyosa po lahat yan, ha. Si Marvelous po lahat yan. Huwag niyo pipigilan. Pupunta yan lahat. Yan. Tamsak pag-ibig. Oh my God. Tapos ka na, Diyosa. Pag-i-ed na ako. Magluluto na ako. Thank you so much sa inyo lahat, ha. Kuya Kois, si Marvelous, Renel, si Ma'am Kinira, si Vergara, si Assert, si Monkey Girls, si Love Mo Ba Ako, sino pa yan, si Shrimp Delicious, yan, mega love shoutout sa inyo lahat. More blessings, mag-ingat tayo lahat. Lagi tayong mag-pray na matapos na tong virus na to para sa natin, kaka-free natin, di ba? Kailangan din wag tayo nga sumaway para matapos na nga tong virus na to. Dito nga rin mukha pero hindi naman. Sana hindi. Kasi pag hindi na naman makakalabas yung mga kunyang. Pag rin kami, nag-lockdown. Hello? Valo, tamsa ko. Hello po, mega love shoutout po sa'yo, Valo 2. Yan. Yan, si Diyosa. Thank you so much, Diyosa, sa mga patamsak na alagad mo, ha. Nag-i-end na po tayo kasi luto-luto na ako. Ang sarap ng lulutuin ko. I-vlog ko din yun. Secret. Secret. Sarap yun eh. Kuya Kois, thank you so much, ha. Sa ulitin po, ingat sa work.
Yan, thumbs up. Diyosa, thank you ah. Gayet na ako. Ba't nandiyan pa kayo? Ciao lang. Pinalayas. Sinamantalang. Ano lang, pagkatapos gamitin pinalayas, ano. Hindi, joke lang. Hindi, okay na. Punta na kayo sa sa mga pupuntahan niyo pa. Mag-ingat tayo lahat, lalo din sa mga work natin. Mag-ingat po. Kuya guys, thank you so much, Ma'am Kinira. Yan, nandyan pa sila. Zilzel Vlog. At si Marvelous. Yan, mag-stuck ka na dyan. Mag-stuck ka na dyan, ha. Thank you so much. Sa end na pala si host. Opo, Valo. Thank you po so much. Thank you sa patamsak mo po. Kinagagalak po kitang makilala. Yung nakaping po, baka hindi mo pa po dikit. Pagbakas na lang po ng hashtag #GenDeVlog. Okay na te, nasa isang CP. Ko pa po yung iba, lobat na. Okay Marvelous, thank you so much. Ingat din, God bless, sabi ni Kuya Kois. Next time ulit, opo. Kois boo, sabi ni Josa. Yan, thank you so much sa inyo. Mag-end na tayo. Okay, house, sabi ni Valo 2. Yan, thank you so much, Valo. Late na kasi ha. Nag 1 hour lang po ako kasi magluluto na po ako. Thank you so much. Mag-ingat tayong lahat ha. Bye-bye. Bye-bye. Love you all. Love you all. Oh, nandiyan pa rin kayo. Sige na. Pasok na kayo sa mga work. Guys, boo, silip ka muna sa premiere mo. Ay, silip ka. Bakit? Premiere na ni Kuya Kois? Diyosa? Di pa. Premiere na ba niya? Nagaano tong isang cellphone ko. Bye-bye. And ako, punta ko Kuya Kois. Titignan ko nga. Hindi, nakaset lang yon. Oo, napin ko na kanina. Oo, kala ko naman umpisa na. Pulot naman ako. Pupunta ako. May payuda lang sa mga, baka naman, pindutin mo na yan. Joke lang. Bye-bye na. Bye-bye. Mwah.